Namangha kami sa lolang ito dahil sa kabila ng kanyang katandaan ay buong tiyaga siyang nagtatrabaho sa kabila ng init, ulan, putik at pagod upang siya ay makakain lamang. Wala siyang kaalam-alam na kami ay may dalang sorpresa para sa kanilang bahay. Lola! Lola! Ha? Galing po kami dun sa bahay nyo. Kailan? Kanina po. Wala kayo nakita tao doon. Wala po eh. Dito ka daw po matatagpuan. Oo nga, nagtatalok ko eh. Matagal na po kayo nagtatalok, Lola? Isang araw pa. Mga ilang taon po kayong ganyan na yung trabaho nyo, Lola? Matagal na. Mga nasa ilang taon po kayo nagsimula ng ganyang trabaho? Ay siguro mga 40. 40 years old. Tapos ngayon, 76 ka na, Lola. Oo. Nagpunta kami doon, Lola, sa bahay nyo. May dala sana kami doon na ano. Lola, Hindi po, uuwi na tayo. uwi na tayo, Lola. Kaso yung bayad dito. Yung bayad mo dito. Ay, bukas na lang. Pwede yun, Lola? Oo. Pwede ka na palang magpahinga ngayon? Mm-mm. Naku, Lola, baka kaya mo pa talaga, Lola, magtrabaho ng ganyan? Ha? Oo. Buti hindi kayo nagkakasakit. Kuminsan nagkakasakit. Kuminsan hindi naman. Kasi, Lola, ano ka na, 76 ka na. Wala naman tayong magagawa. Ay magtrabaho. Mag-upo. Kung mag-upo ka naman, wala ka naman kakainin. Eh di ganito na lang magtrabaho para mayroon pera. May maibiling pagkain. Grabe po, ang galing ni Lola. Ganito po pala yan. Sige, Lola, hintayin ka namin. Sama-sama na tayo. Papahinga muna ako. Ay, baka, Lola, naabala ka Ay namin. hindi. Sila na muna ang trabaho. Bukas naman ako. Ikaw lang po pati ang dito, Lola, babae. Eh, ang talaga kami dito. Tapos, matanda ka na din, Lola. Hindi bali. Mag-upo ka naman, wala naman ikaw makukuha. Anong kukunin mo? Mag-intay ka sa wala. Mahirap naman kung mag-intay ka sa wala. Kailangan maghanap buhay tayo ngayon. Habang malakas-lakas pa, mayroon pang maipagtrabaho. Nakakabilib ka po, Lola. Kasi maghintay ka ng wala. Paano? Para kang naghintay na kung may darating kung wala. Ayun na. Sige, Lola. At sige. Doon naman tayo magkwentuhan sa bahay. Sige, Lola. Grabe, Lola, ang lakas mo pa pala, Lola. Anong sikreto nyo po? Wala. Dilaan lang talaga tao. Kasi ako kung hindi ako magtataga, nag-iisa lang ako sa bahay eh. Puti, Lola, hindi ka nalulungkot. Mag-isa ka lang sa bahay nyo. Mayroon naman akong apo. Kaya lang may asawa na. Yung pinalaki ko. Yun yung mo, Lola? Paborito mo? Oo. Pinalaki mong apo? Asa na po siya? Nasa Kamaligan. Kamaligan Alba yun. Ngayon, Lola, mag-isa ka na lang. Nauwi man yun dyan. Kailan po? Kuminsan. Na 3 araw dyan sa bahay. May ka na din, Lola, apo sa tuhod. Mayroon na. Yung isa kong anak, may anak ng isa. Ang anak noon.
Yun apo kung nasa Kamalig, ano yun, nagkaanak yun. Nagkasakit yung anak, namatay. Pagpasukan sa provincial. Grabe lola, ang layo pa talaga ng nilalakbay mo. Kanina ano na kami dito. Naglakad na kami. Doon ako nagdaan. Oh. Hindi ka namin nakita. Doon nga ako nagdaan. Mm. May daanan dyan eh. Buti lola, di ka hinihingal ano. Sanay ka na ano lola Ay, sa hindi. mahabang lakaran. Oo. Iba nga dyan, mahina. Mas bata pa sa akin. Mahina pang lumakad. Oo lola, mas talo mo pa po. Talo ko pa sa lakadan. Sabi nga ng mga pinsan ng asawa ko, mabuti pa niya. Yung asawa ko namatay, buti ka pa niya, malakas pa. Kami anya mahina na. Anong Ano? sekreto mo lola? Yun lang. Saka paggabi, bago naman ako matulog, tinatawag ko ang Panginoon. Ah, yan yung sekreto mo talaga lola. Kasi, yun ang dapat natin tawagin sa pagtutulog para hindi tayo mapahamak sa ang buhay. Layo po ito mga kalingap. Lakad namin ni na lola. Andyan po yung ano. Malapit naman lang ito kung iisipin. Hindi pa isang oras lakarin. Wala pa pong isang oras. Pero malayo pa din lola. Nasa 30 minutos. Kalahating oras. Mahina kasi alakad natin. Ay kung takbo mabilis. Ay kung bilis na lakad ay talagang nandun na tayo. Ahon pa nga ako doon sa malayo pa dito. Naahon ka pa po pala sa mas malayo pa. Oo. Matibay ka lola no? Pag nakuha ako ng walisin, napunta ako doon. Malayo. Oo. Nakuha ka rin po palang walisin. Nakuha ako doon sa malayo. Grabe ang sipag mo lola. Kasi, yun ang libangan ko pag araw. Wala akong trabaho. Kuha ko ng walisin. 25 ng 25 ay isa. Di, mayroon ng pangbili ng asukal, kape. Ay, oo. Buti kaya pala nakakaano ka lola no? Nakakasurvive ka kasi nag-aano ka ng walisin. Galing lola. Ay kung magang-upok ka lang, ay di wala. Magang-hintay ka sa wala. Tama yun lola. Ay, may mga anak nga ako pero hindi ako naghihingi dyan. Sila na lang anahingi sa akin kung anong wala sa kanila. Pero ako hindi ako naghihingi sa mga anak ko. Kakabilib ka po lola. Nasabi nga ang mga ibang tao dyan, oh, maigi ka pa niya, nabigay sa mga anak mo. Ang ibang nanay niya, hindi. Ito na po mga kalingap. At ito na yung lola no, bahay nyo. Oo. Ay salamat. Mabilis ni lola. Yan na mga kalingap. At wala siya Kasi na kanina. rin kami. Ayan, madilim lola no. Hindi nga. Madilim ang ano mo lola. Bahay. Buti nakikita mo pa ang ano mo lola. Mga pagkain. Oh, ano yan lola? Kinakatok lang mo yan lola. Mabubuksan na. Hindi na bubuksan ito pag hindi mo pupukpukin. Kakaiba ang ano mo lola. Alam na namin lola. Lola, hindi nyo dati nakita sa amin, kundi papasukin namin ang bahay nyo. Pagod po kami ni na ano. Na Malapit lang kay Lola. oh, hi.
Lapit lang. Matagay ko, Lola. Ano Lola? Merienda. Lola, Ay, hindi ka may pamerienda po. Grabe, Lola. Sige Lola, salamat na lang po. Ay, baruya ito. Piritong saging. Wow! Ito, wala sa inyo. Wow, Lola, parang sarap niyan, Lola. Sige na, kain na kayo. Grabe ka, Lola. Grabe talaga si Lola, Pasensya may lang ninyo pamerienda ang po. upuan ko. Grabe, Lola, ha? Ha? Mhm. Kain. May talagang, baka pa, Lola, sa inyo yan, Lola. Baka Sige na, hindi naman. Marami yan ay. Hindi po yung kasya sa malalaki itong kasama ko Lola. Baka, Lola, islang ano namin, Lola. Grabe po, napaka ano ni Lola kahit Tikman ko ang pagkain ni Lola. Lola, patikim ha? tikman po natin mga kalingap. Mhm. Anong lasa? Kaya? Sarap, Lola! Masarap. Masarap na iba Medyo ano lang mga kalingap. Bundok ano? Lasa. Saliwa. Kahit wala siyang normal na lang sa masarap pa rin. Iba taga pag fresh albino. Lola, may bigas ka pa dyan? Meron pa. Wow. Meron ka pa pong groceries. Ay grabe si Lola, nagpamerienda talaga. Lola. Magaling si Lola oh. Nagpirito ako kanina kasi sabi ko, baka dumating, mayroon pa merindahan. Wala lang mainit na tubig ay. Nagdala kami Lola ng ipailaw dito sa inyo. Lola, Maraming salamat. kasi dito kami matutulog. Kaya nagtatanong ako kung may bigas pa. Meron pa Lola? Mayroon pa? Or may ulam pa dyan? Yan lang, ulam, ubos na. Ubos na ang ano ni Lola. May sardina, yung may dilata pa dyan Lola. Naubos na nga. Puro dilata ata yung kinain mo. Pinagang ulam namin. Anak kong nagkukupras dyan ay dito nakain ko minsan. Nagikaan niya mama, dinadalhan ulam. Kung wala, kami niya wala. Niwalayan yun ng asawa ay. Kaya parati nandito sa akin. Bakit po hiniwala yan? Anong nangyari? Ewan ko sa kanila. Hindi naman ako nagampakialam sa mga anak ko. Basta ang responsibilidad mo Lola, naibigay mo ano? Alangan naman na. Nasasarapan din wala sila oh. Hayaan mo sila, kainin yan. Masarap, Lola? Sarap. Oo. Masarap po. Wala yan sa inyo. Papahinugin ko nga yung saging doon, oh. Yung matigas doon na saging. Para pagbalik ninyo dito, mayroon kayong madalang saging. Grabe ang bait ni Lola talaga. Gabi sa Lola. Simple-simple lang. Kaso malayo ito Lola eh. Malayo na. Gusto ko sana araw-araw, malayo lang eh. Lola, kasi bundok. Ano niyang birdi ng gasolina. Bundok kasi, Lola. Mas maigi nga nasa bundok, walang ingay. Walang ingay. Isa, pag mandyan ka sa sa bayan, sa Paano Lola pag gabi na? Anong ginagamit mong ilaw dito? ayong ispat. Flashlight. Yun ang ginagamit ko. Gumisan araw pa, nakain Lola, ako. ayaw Kahit namin, Lola. maaga pa, manakain na kayo para ano. Para Ayaw namin tigilan. hindi maanong masyado ang ispat. Mahirap din pag flashlight Lola, di mo kita ang ano. Kita ko, yung sawa nga dyan na umakyat, nananggagabihan ako. Kararating ko lang May sawa galing po sa baba. umakyat. Nag-akyat dyan ng sawa. Sa bahay niyo Lola? Hindi, dyan sa kahoy na yan. Oh. Nandyan yung mga namanok ko. Kinain. Hapon. Oh. Kinain yung isa. Ay, mababa yung kinapunan ng isang manok. Dyan lang sa mababa. Di nakain. Siguro, pag ano yan, yapos yun yung manok. Nahulog sila. Wala naman na makapitan yung buntot ng sawa. Nag-iyak ang manok. Takbo ko. Ay mahina niya yung ispat ko. Ini-ispatan ko sa taas. Ang pala, nando sa may aapakan ko. Ay buti Lola, di ka kinain. Hindi man ako makakain na yung manok na
Nakain. Iyayapos. Nayayapos na. Mm. Delikado ka dito, Lola. Ginawa ko. Baka may mas malaki nun. Ginawa ko. Hawak-hawak ko yung itak. Ginayaan ko. Kala ko hindi naputol yung katawan. Naputol pala. Naputol. O anong ginawa niyo doon, Lola? Yung katawan niyang kalahati, buhay pa. Oo. Pinaganggayan ako. Hawak-hawak ko yung Flashlight lang, Lola. flashlight at saka yung kahoy na ganito. Mm. Pinupukugayaan yung ulo ng sawa. Di ano doon sa kahoy na yon sa puno. Tinaga ko ulit. Di namatay. O anong ginawa mo doon sa sa sawa, Lola? E di pinakuha ko doon sa anak ko. Nakahingi nga siya. Ah. Oo. Magaling ka pa, Lolang, Pero pag ako nun, Kaso, Lola, may kaso yan. Kaso mamamatay sawa. Grabe. Masabi yung Wala. Ayoko na. Sige Ayoko na, nang tigilan, kainin na Lol. rin yung kainin yan. Ayoko nang tigilan. Madami yan na linuto kong yan. May tiniraman akong kaunti doon. Hindi naman ako masyadong kumain yan. Talagang ko yan sa inyo. Madating ikako yun. Para Nararamdaman mo, Lola? Oo. Uy, yung galing ni Lola makiramdam, Anong, Alam ko na yan pag alam ko kung may madating dito sa akin na tao. Kasi para akong kinakabahan kung sabi ko may madating na naman tao dito sa akin. klara kang Kahit mga kinakabahan? barkada ko pag mapunta rito, gayaan ang ko sa buhay ko. Para akong Kinakabahan. Sabi ko may madating na naman na tao dito sa bahay. Ang sabi yan mga anak kong yan pag na dito na nasabi ako may madating tao. Si mama. Para naman na luko-luko. Sabi ko maya tingnan nyo. Meron nga. Mayroon nga madating. Oo, kahit walang cellphone, Lola, Oo. Nalalaman nila, nadidetect ni Lola. Nadidetect niyo, nanay? Oo. Parang na sa puso ko na Why? may madating. Yeah. Grabe, sir. Ayan. Narik, parang yung puso, kinakabahan na rin sa tinatawag. Ako kinakabahan. Parang parang Oo. Ayun ang ganoon ang Oo, yan ko. yan. Sense yan, Lola. May 5 senses si Lola. sabi, kaya pala nanay napaluto kayo ng Oy, marami. 5. Lola, di ba 4 senses lang? Oo. 5 senses ang nasa iyo. Oo. Grabe, Matibay si Lola. Lola. Lola, kakabit namin yung pailaw namin sa iyo, ha? Go. Na namin, ang dapat Kakabit po kinain. natin yung ilaw. Dito Eto na na, lang, Lola. Lola? Para may tao. Oo. Wala, ito na po yung Kaso baka manakaw, Lola. Sa loob na lang kaya. Sa loob na lang po sila. Oo, para baka. pag nilalak. hindi, yung masisikatan siya ng araw. Pwede Diyan, na sa yan. taas. Diyan. Sa Wala. sumatan dyan araw. Plastic po. Papailawan Ito natin. masisikaw pa ng araw. Uy, may na pati, lagayan. Kaso wala tayong Screw. screw. Ay, di ko nagsabi. May screw ako May sa bahay. May screw ka po dyan, Lola Tina. Tatali-tali na lang. Ay, meron! Merong iskro si Lola. Screw! Yan. Extra yan, Lola, hindi. Hindi, pwede naman itali yan. Tali na Pagbalik lang natin. natin, iskro natin. Wala, cute talaga. May screw sa Ganito sana. Pagbalik natin. Hindi, paano ba ganun kuya? Yung nga. Ilalagay tapos ilalagay natin. Dito lang i-screw yan. Dito lang. Ay, pwede yan. Itakto na lang. Lola, madilim ang bahay nyo. Dilim nga. Di na makita ang kagandahan mo, Lola, oh. Hindi kita sa camera. Lola, tingnan nyo po, ha, ang aming sorpresa. Uy, Lola. Iyan, Lola, may liwanag na. Oh, Maraming salamat sa Kalinga. Maraming salamat sa inyo. salamat ko dito, Lola, sa mga nagkabit. Lola. Lola, maliwanag na ang Sila, buhay ni si Lola. Drake. Lola. Maraming salamat sa inyo, si Trick. Lola, tuturuan kita, ha. Ito ang pipindutin mo lang ito. Ito, Ah, para mamatay yung ilaw. Kung gusto mo nang matulog na madilim, gusto mong maliwanag, pindutin mo lang ulit. Yan, Lola.
Maraming salamat. Sa'yo na lola ito. Maliwanag na lola ang bahay mo. Ang ganda na ng bahay nyo, maliwanag na lola. Maraming salamat sa Kalinga. Pati sa inyo pa, Brother Alvin. Tayo na Yan, natin. at mula po sa ating channel. Lola, wag mo lagi papatayin. Libre lang yan. Para Ayo, kita natin ha? yung kagandahan mo. O, buksan mo lola. Buksan mo. Pinapatay. Pinatay agad ni lola. Buksan mo lola. Oh, di ba? Oh, maya ka mo yan patayin at para kita namin ang beauty mo lola. Salamat din lola dun sa pamerienda mo ha. Nararamdaman mo pala na mapunta kami. Talagang pinapahanga mo kami lola. Maraming mga taong nanonood, nakakapanood sa iyo na mapapahanga sa pagkatao niyo lola. So yung mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog today. Ito po, nakalagay po tayo ng Cellphone mo. solar light po kila lola po para maliwanag na po doon. Lola, bye-bye Lola. At sa sunod naman po tayo babalik mga kalingap kay lola. Salamat po sa hindi pa po nakasubscribe sa channel natin Kalingap Alvin. Subscribe na po. At sa lahat po, siyempre sa ama ng Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, kay Kalingap Rad, at sa miss ko din po kay Ma'am Buena, sa lahat po na mga charity vloggers, Team Kalingap, lahat po mga Kalingap. God bless. Bye bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Kaya mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya